Ang masarap sa biringi ay yung merong tutong. At yan naman ang lulutuin natin ngayon. Naman. Sarap. Sarap. Lasang-lasa yung gata. Malinamnam. So 700 years before the Chinese arrived, the Kapampangan's way of cooking is just about braising, boiling, and fermenting. So the Chinese introduced us with the gisa. Maasin yan. So this is ano pa lang naman ma'am, no? Bawang, sibuyas, pakpak, at saka atay. Yes. Nung magsisimula na pong mag-Alzheimer's yung lola ko, ayun kasi pinakamagaling magluto sa amin. One of the things na pinaturo ko bago siya makalimot talaga, biringi at saka embutido. Ang tawag namin sa turmeric hangin. Compared sa powder, mas fragrant yung fresh na turmeric. Dito nag-add tayo ng patis at gata. Pwede nang ilagay yung carrot at larang pukendang. Kendang sa iyo. Larang pukendang sa akin sa Kapampangan. Manta! Wala mo, ay. Pukengkeng. Bastos! Tapos siya. Kasi cut na at the middle, bottom buklat na. That's how it looks like. Really? Maglalagay na rin tayo ng pasas and green peas. Actually, dito mukha siyang chicken curry. Wow. Lalagay na ang 7 kilong malagkit. Hindi. Ilabat ito sa tubig ng 1 oras. Ihahalo lang natin to ng mabuti. Kapag around 80% cooked na yung rice, isasalin natin sa ibang kawali na merong sapin na dahon ng saging. Tatakpan natin yan at hihintayin na maluto na. Maganda yung nagmamantika na tapos merong tutong sa ilalim. Ano yung bangi? Bangi, tutong. Ayan. Tutong sa Tagalog. Pag may tutong na siya, di sabihin luto na. Yes, takmanta niya pa itong bangi. Bali, yaday! Tutong. Tutong is the best. Pagkatapos niyan, sinalin na namin sa serving pan para ilagay na sa buffet table.